Higit 2,900 pamilyang nasalanta ng Bagyong Uwan sa San Fabian tumanggap ng tulong pinansyal. Para po sa detalye, panoorin sa ulat ni Idol Juana de Vera. 104.7 IFM. Report! Nakatanggap ng presidential assistance ang mga pamilyang nawalan at nasira ang tahanan dahil sa hagupit ng Bagyong Uwan noong 2025. Bilang isa sa mga bayan na lubos na salanta ang bagyo, nakapagtala ang lokal na pamahalaan ng San Fabian ng 2,076 na bahay na bahagyang nasira habang 846 na bahay na tuluyang nawasak. Kasabay ng distribusyon, napakinabangan din ng mga benepisyaryo at residente ang libreng konsultasyon at serbisyo medikal kabilang ang enrollment sa ilalim ng yakap ng PhilHealth. Kaugnay nito, patuloy ang pagsisikap na maabutan ng tulong ang mga nasalanta habang patuloy ang rehabilitasyon mula sa mga nagdaang bagyo. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana de Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.